bisik yung unong kabalo. Video ka ni mo ko? I-video ka ni mo Sanitas! Yo, sanitas! Sanitas! 2,000 years later. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabingga, no? And nakakaroon panibago namang mukbang mga kabingga. So ito ang balot with Cobra Energy Drink. Ay unang ka Cobra plus balot kaunong. So let's go. Ito ang ngabrihan. Ito ito diri. Ito ice diri. Para okay kay mga kabingga. But Ay naku, may nga pa ni mga kabingga. Ayaw gini ni sundugan mga kabingga. Dili ni abay sa bowl, no, na sundugon. Uy, hindi ko nakalimutan mga kabingka. Wala tayo baso diri. Baso o tawag ni kutsara. So balik lang ko mga kabingka. Diyan na mo kay try na ko makakabingka. So see you mga kabingka. Okay. Welcome back sa aking mukbang naman mga kabingka. So atong inom ng Cobra. So, sa naingon, ayaw ganyan ni sundugan mga kabingka. Oh, balot diri. Asin. Dapat ay lamas. Kumpusto sila! Lamig ng ihi sa balot.
nga nagresindan inyong gikoy-koy. Sarap ng balok. Basic. Dami kang ihi sa balok.
basta maingon ako ng mga kabingka. Ayaw binilis ng duga. Ay, baliktad. Bisik ang inyong kabalo niya. Kubrada yun. Unom ka obra plus unom ka balot. Ang bulang ang chicharon. Ta, dapat piso. Urot ang ulong kabuok. So, ang shout out ka ng mga kabingka sa last part mga kabingka. So, ito po si DJ March, Baris in the place to be. So, see you in next my vlog mga kabingka. So, nagsabi sa inyo, ubos na ubos mga kabingka. Bisik. Usbo na ko mga kabingka. Ayaw ninyo ni sunduga akong tirada mga kabingka. Kung ka cobra plus balot, dili gina-advisable no, bisa kinsa yung pangutanong niya doktor mga kabingka. So wala na ko maingon mga kabingka. So see you next my vlog mga kabingka. Charot mga akong Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.